Suspek sa pagnanakaw ng motorsiklo sa Dagupan City, arestado sa bayan ng Agno, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado sa Agno, Pangasinan ang isang sospek sa pagnanakaw ng motorsiklo na iniulat sa Dagupan City matapos ang isinagawang operasyon ng mga pulis noong Pebrero 20 taong kasalukuyan. Bandang alas 11 ng umaga nang rumesponde ang mga tauhan ng Dagupan City Police Office Station 2 sa ulat ng carnapping sa Barangay Herrero Perez. Agad na nagsagawa ng technical surveillance ang mga pulis, kabilang ang masusing CCTV backtracking at forward tracking upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek at ang rutang tinahak nito patungo sa kanlurang bahagi ng lalawigan sakay ng motorsiklo ng biktima. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, napag-alamang residente ng Barangay Patar Agno ang sospek kung saan siya natuntun at pansamantalang nahawakan ng mga opisyal ng barangay. Nang makarating ang mga pulis at ang biktima sa Agno, positibong kinilala ng biktima ang nabawing motorsiklo. Inaresto ang sospek at ibinalik sa Dagupan City. Isinailalim siya sa mandatory medical legal examination alinsunod sa standard operating procedures at kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya. Inihahanda na ang kasong paglabag sa Republic Act No. 10883 o New Anti-Carnapping Act of 2016 laban sa sospek. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.